Kaya naman, isa ito sa mga dishes na gusto kong ma-perfect. Kaya lang ito minsan parang sa tingin natin ang hirap-hirap na lutuin. Pero alam nyo, it's easier than it looks. And with the help of MAGGI Magic Sarap, syempre mas magpapasarap natin ang beef morcon na lulutuin today. Ito yung mga ingredients na kailangan natin for beef morcon.
masarap itong panghanda especially during Christmas season, di ba? Kasi para makita naman din na medyo pinag-effortan natin yung handa natin. Mas may effort, mas masarap, mas special. At ngayon, syempre, matitikman natin sa ating taste tester. Ang ating beef morcon. Hoping I can get her seal on, diba? Tingnan natin kung approve ni Ikaw.